Handa ka na ba makinig, marinig sa mga bibitawan ko? Nakakaiba sa mga nakalipas na mga... Good morning everyone. So for today I will give you a quick tour in my little garage where I do all my car repairs. So but I would be speaking Tagalog and English. So this is my garage. Ito po yung aking garahe. So maliit lamang siya. It's just a small garage. This is where I fix cars. It only fits one car actually. So tignan natin yung ito view at the back. So start tayo dito. So usually I put my jack here para madali ko siyang makuha, and all my stand, wooden stand. Ito po ay ginawa ng aking isang customer. I had a customer who is a plumber or a carpenter. So he made this stand for me. So ayan. Yun po yung aking pressure washer. Meron po akong table, ilaw. Meron din po akong hand track or dolly. Yan ang tawag nila dito. Hindi hand track, dolly. And then yung aking cabinet. Yan, lahat ng mga oil. Ito I think transmission. Ito naman sa kabila, engine oil. Yan sa mga baba, brake fluid, power steering fluid. And then mga lubricant para sa brake, etc. And then yung mga paint ko, yung mga pintura, black, blue, iba't ibang klase. Then yung panglinis ko ng sakyan, mga wax, etc. para sa carpet. Then yung mga armor all. Ito yung pampakintab ko sa mga dashboard, kung ano-ano pa. Marami yan. Then sa taas naman, mga ano ba yung mga nandyan? Oil din. Then ito naman, mga coolant o sa tubig sa radiator. Then another oil, pump, etc. And then yun yung aking tawag dito, propane, kasi kung may na-stuck na bolt, yan na ano ko, nilalagyan ko siya ng apoy. And then may torque wrench, old fashion siya pero okay pa rin, 3/8 saka 1/2 siya. Yan yung mga yan, aking mga tools. Yan, mga nuts. Yan. Sinigligate ko yung mahaba, medium size, small size, mga clamp, mga grinding disc. Then ito yung mga ibang parts. Yan. So ito yung aking mga special tools. Yan. Yun pa, mga special tools yung mga yan. Transmission jack. And then that's my sa hangin. And then dito naman ang aking radyo. And then of course dito mga tools pa rin. Yan, mga tools. At ito mga tools. And then ito puro mga tools pa rin. Sandali, at medyo nag-blurred. Yan. Yan.
mga pako, kung ano-ano dyan, mga maliliit na tornilyo, yung aking vacuum, then ito naman yung aking mga WD-40 lubricant, stand, use oil. Ito yung aking mga dire-rebuild na transmission, air hose, yan, aking mga chain, yan, mahaba, then yan yung aking certificate sa forklift, then yan naman po yung aking certificate sa auto mechanic. So yan, ano pa, so nilagyan ko yung aking garage ng carpet para malinis tingnan. Ayun ang aking basura. So then dito yung aking mga sasakyan. Yan, may 3 akong sasakyan kasi I also do buy and sell pag wala mo akong masyadong customer. So may bintana siya. Yan yung bintana ng aking garage. Yan. So yan yung aking munting garahe where I do my car repairs. So I've been working here for like I think more than 5 years. More than 5 years na akong nag-work dito. So may plano akong lagyan siya ng mas magandang lighting, mga ilaw. Kasi yan yung ilaw ko. Tapos ginawan ko lang siya ng ganyan. So babaguhin ko siya para mas maliwanag. Pero hindi ko pa siya nagagawa. So but anyway, here you go everyone. My little Rhaswin's garage. This is where I do my car repairs. And I'm so happy na in this little garage I make a living. Dito ako kumikita para sa aking pamilya. So marami na rin akong memories dito sa garahe na ito. So hopefully pagdating ng panahon mabili ko itong bahay na ito. Nirerentahan ko lang kasi. So anyway, hanggang dito na muna. Kung meron po kayong tanong tungkol sa mga sakyan, question, suggestion, always comment below. And please like and subscribe my channel too. So that's all for today and see you next time.